Amoy. Amoy. Yo, kumusta kayo? Wala. Tatay. Araw ng linggo. Nandiyan si tatay. Linggo. So and good morning. Isang mapagpalang araw ngayong araw ng linggo. Sa happy Sunday sa lahat. Aten po. At araw ng linggo, bali bisita muna ako dun sa Team Pahuway. Dun sa site. Hindi ko alam kung may pasok ngayon. Pero kung mayroon, tatrabaho tayo. Kung wala, tambay-tambay lang muna doon. At iwanan ko na tong bag ko para bukas hindi ko na dadalhin. At yun, makakatulong na tayo doon kasi nandito na yung asawa ko. Makulimlim. Ay. At yun, itatry na natin na kung pwede nang daanan doon sa Bacolod, doon na shortcut papuntang Bato. Try natin kung mababaw na kasi laging umuulan. Try natin, sabi pwede na raw daanan. Motor ko, dumi. Hindi ko na mawashingan. Biyahe na ako para abutan tayo ng ulan. Grabe, biglang tinaklukan ng maitim na ulap kalangitan. Ayan. Dito banda sa Bato at Albay, maganda yung panahon dito sa amin, oh. Grabe yung nagbabadya na ulan. Yo! I-try natin kung makakalusot ba yung motor. Pero may nagsasabi na pwede na. Try pa rin. Hindi napakalayo pag dun sa iniikutan. Hey! Tarap! Pumapatak na yung ulan. Ayan po, dito na ako sa Bacolod. Dito na sa bahagi nung laging binabaha. Yung tubig malalim, tas lumawak yung lake. Mahina yung huli ng isda. Kaya yung isda dito sa amin ngayon ay mahal. Humina yung huli ng isda kasi nga yung nilalangay ng isda ay lumawak. Iwan ko lang, i-try natin. Ay, mababa na. Mababa na pala. Okay na. May mga nanguhuli ng isda. Ayan po, sa mga pupunta dito sa Bato, pwede na pong daanan kasi napakababa na ng tubig. Okay na siya. Ngayon lang kasi tayo dumaan dito at ngayon lang tayo nakapasok doon sa Babae Project. Kaya ngayon ko lang nakita na pwede na pala. Napakababaw na sobra.
ulan para di tayo mahirapan pupuntang Bato. Nakakawawa man pati yung mga tao dito sa Bato na mga nakatira dito sa mababang lugar na inaabot ng baha. Kawawa man sila. Mahirap gumalaw kapag yung sa kalagayan na laging may tubig. Pag putik-putik nga lang talagang mahirap gumalaw, lalo kung may tubig pa. Panlas na tubig. Naglolo ko yung GoPro ko At then po, yun nga, nakabalik na yung asawa ko. At yun, siyempre kahit linggo kailangan natin maghanap ng mapagkakitaan. Balik tayo sa vlog kasi dito lang tayo kumikita. Para malaking tulong yung pagpa-vlog talaga. At yun, sa Atris, pag Maynila naman yung asawa ko. Tapos kasi kailangan sa Asingto, dapat nasa pages na siya. Babalik ulit siya sa Asingto, sa pages. Kailangan natin magsikap kasi yun, nakita dun sa sa CT scan na bumalik nga yung yung sinus niya. Kasi dati na siyang naoperahan nung dalaga pa siya. Ngayon pagka CT scan nakita na bumalik nga yung sakit niya na sinusitis. Kaya unahin yung sinusitis niya. Binalikan siya ng sinusitis. Na sa camera lang tayo masaya. Pero pag off cam na malungkot. Amoy, ararum! Di kaya, ararum! Kaya? Iri! Galin! Di kaya! Nagbaha pala! Taga sa amin yun. Ano ko, di kaya. Yo! Dito na tayo sa sentrong Bato. Ganda ng bahay na to. Shout out sa nakatira dyan. Napakayaman nyo. Laking bahay.
motor. Sa panaginip na lang pala kita maisasayang. Oh, magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Inyos ang ating katawan. Tag, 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 tag. Na, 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 na. Balita ko may anak ka na, ngunit walang asawa. Yan, munisipyo ng Bato. Hanggang buhay. Yan po, dito na tayo sa punta kita Chin-Chin. Naglalakad na ako. Kasi salamat, wala ng ulan at yun na pala dito. Hindi ko alam kung nandito sila kasi linggo ngayon, malay mo may mga lakad. Yo, may tugtog. May alaga ng aso ang bahay. Hey! Amoy! Amoy! Oh! Yo, kumusta kayo? Ulam! Tatay? Araw na linggo. Nandiyan si tatay. Linggo. Pilo, pilo. May aso na kayong alaga. Ay, may bantay na. Masinso na. Kasi yung bantay tulog. Bantay. Tulog yung bantay. Sa yung bahay ah. Ano tilo? Ato. Ano? Tawa. Ano? Ato. Oh. Chip. Muni-muni. Walang trabaho? Muni-muni. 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 Ketchup. Oh, what's that? Sino kisat mo? Baby time. Baby time. Baby time daw si Tilo. Amoy. Oh, pahinga mo.